Kapag isa po kayong cleaner dito sa Dubai, guys, marami kayong may ipon na mga gamit. Katulad ng sapatos, damit, at saka may mga tip din. Ganon. O pwede ka rin mag-tip din yung client ng load. Ganon. Basta marami mga bagong ano-ano. Ako nga, may pabango rin ako galing kay Madam. Ayan, shout out po, Madam Sandra. Maraming salamat po. Ang ganda ng pabango na binigay nyo. Ito, oh. Ito, ang ganda. Sobrang bango po. Sobrang bango. Bagong-bago siya. Nakakarton pa to. Tapos lotion. Ganun. Shout out po, Madam Sandra. Salamat po. Ayan. Binigyan niya ako ng pabango at saka bag. Tapos, pag nag-duty ako dun sa kanya, lagi akong may kit. Ayan. Tapos, magandang araw po sa ating lahat. So today is Saturday at kagagaling ko lang sa duty, guys. Alam mo na, isang cleaners na naman dito sa Dubai. So na pagdating ko sa bahay, so pagdating ko dito sa room, so sobrang daming nag-comment doon sa video ko na in-upload, no, na tungkol doon sa cleaners. Ayan, nung nag-almusal ako. So, marami silang tanong, ganito, ganyan, anong agency mo, magkano na gastos. So, isa-isahin ko at sasagutin ko yung mga tanong nyo, guys. Ito na. Para doon sa nagtatanong ng anong agency mo, Miss A. So, Ate Donalyn. Para sa'yo, Donalyn, ay ang agency ko po ay dyan sa Pinas, ang agency ko ay Super Red. Ayan, para doon kay Donalyn, ha, na nagtatanong. And then, next. Malaki sana sahod ko dito sa Itzke, sa Hong Kong. Kaso, naiimber na ako sa ugali ng Chikwa. Try kong lumipat dyan. Hihihi. Tatakas lang ako sa pagluluto at pag-aalaga ng mga bata. Hihihi. Sabi ni Ella Mare. Ayan. Hi Ella. Magandang araw po. Kung gusto mo mag-cleaner dito sa Dubai, so pwede ka pong mag-cross country. Ayan. Mag-PM ka lang sa akin. Ano kita? Refer kita doon sa HR namin. Ayan. Kasi mayroon din case na ganon dito. Galing dyan sa Itzke, tapos nandito na siya ngayon sa Dubai. Kasambahay rin siya dyan sa Hong Kong. At nandito na siya sa Dubai, cleaner na rin. And then, next tayo. Para kay Maria Lynn, ang sabi niya, sis, di na ba ban ang Dubai? Hindi na siya ganon kahigpit ang Dubai. Baka nga, by November daw, balita ko is pwede nang hindi mag-mask. Kumbaga, hindi na siya protocol. Mag-mask ka o hindi, okay lang. Pwede na daw hindi mag-mask. Sabi. Yun. Pa. Next. Hi sis, pwede ba mag-salary deduction? Sabi ni Maria Lynn Royalo. Maria Lynn, hindi ko po alam sa agency ko dati kung pwedeng salary deduction kasi nung nag-apply ako, 10,000 ang aking placement fee. Hindi po yun na salary deduction. So, cash payment po yun. Tapos yung medical, tapos mga etc. na gastusin, ikaw ang gagastos. Ayun. May time ba ang bawat client? Sabi ni Irene Bautista. Ah, yes. Ang ganda ng tanong mo, Day. Ayan. Ang ganda ng tanong mo, promise. So, ayan. Mayroon po time ang bawat client. Especially pag murder ang client, ayan, kailangan mong bilisan kasi may timer yan. Kung 4 hours ka doon, hanggang 4 na oras ka lang dahil may next duty ka. So kung 2 hours ka lang, hanggang 2 hours ka lang dahil may next duty ka. And then, kung 3 hours, marami po.
pwede kang 2 hours may partner ka, pwede 4 hours may partner ka, 3 hours may partner, depende yan sa kliyente kung ilan ang binook niya na cleaner. Ayan. Malaki yung pagkakaiba ng kasambahay at saka cleaner. Sis, kasi pagkasambahay ka, hawak mo yung ano mo eh, yung pagta-timing mo eh ng trabaho eh. Pwede kang pwede mo bagalan, pwede mo bilisan. Kung wala yung amo mo, pwede kang magbagal-bagal. Ano lang, timing-timing lang ganun kasi buong araw ka magtatrabaho. Pero pagdating sa cleaner, hindi pwedeng bagal-bagalan dahil may timer 'yan. Halimbawa 4 hours, 4 hours ka lang. Sunduin ka ng driver matapos mahindi ganun. Pero may mga kliyente na ikukomplain ka. Yun lang ang kalaban mo, ikukomplain ka talaga kapag hindi mo natapos. Dahil nga, siyempre binayaran ka nila, oras ang binabayaran nila, anding babagal-bagal ka. Ayun ang mga complain. Ang complain, mostly complain eh, poor quality, very slow, ganun. Tapos, hindi maganda maglinis, mga ganun talaga, ayan. Ang ganda na tanong niya, no? Tapos sabi ni Maria Lynn, magkano po binayaran sa placement fee? Pwede po bang salary deduction? Ayun, nasagot ko na yun. Kahit ba walang experience o first time? Ayan. Maria Lynn, pwede pong first time ka, pwede okay lang yun. Kasi pagdating dito, magde-training ka naman. Tapos, magkano yung placement fee? Sa ngayon is 30,000 dyan sa Pinas. 30,000. Yung kapanahunan ko pa is 10,000. Ngayon 30,000 na. Kasi alam mo naman maraming bayarin na dahil nga sa COVID. Mag-ano ka pa, mag-swab test ka pa ganyan. Tapos ang daming ano dito sa Dubai. Restriction, 'di ba? Mga ganun. Willing po ako mag-apply. PM ako sis, sabi ni Maria Lynn. Okay sis, mag-apply ka kasi pagkakataon mo na yan dahil hiring pa dito sa Dubai, no? Hi po, pwede pong pa-add sa FB, saan po agency mo? Super Red po ang agency ko, dai, ayun. Ano po ang agency mo sa Pinas, Kabayan? Plano ko pong mag-apply. Super Red, Kabayan, ulit-ulit tayo, no? Super Red po ang agency ko. Pero mayroon mas mabilis na agency na ina-applyan mamaya, babanggitin ko, or bukas, makaliwa. Tatanungin ko doon sa kasama ko, dahil nakarating siya 1 month lang. Sa Super Red, dati mabilis, ngayon sobrang bagal ng process, no? And the next, kung full-time ba cleaners, 8 hours duty ba yan? Hiring kasi dito ngayon. Kung full-time cleaners po, 8 hours dito po ba yan? Hiring kasi dito ngayon. Ano yun? Anyway, hindi ko na intindihan. So, sorry po. Doon kay Malkidis. Mag-apply po ako, paad po sa FBI. Pang-apat na sabi ni Maria Lynn, pang-apat na comment siguro, nangungulit siya, hindi ko kasi pinansin, sorry po sa mga hindi ko pinapansin yung comment, no? Sorry po, kasi medyo busy po talaga ako sa trabaho, ayan. Hi sis, as ko lang is full-time cleaners, 8 hours din po pasok mo, stay out ba yun? Ilang kliyente sa isang araw? Pag full-time cleaners po, sana po sagot nyo po. Salamat. God bless sa channel nyo. Ayun. Janiso Laurenti. Ayan. Ang ganda rin po ng tanong niya. Yes po. If 8 hours po yung duty mo, hindi ka na pwedeng pasukan pa ng ibang kliyente dahil nakuha mo na ang kuta mo hanggang 8 hours po tayo. Pero pwede rin po tayo mag 9 hours if ever mapasukan ka pa, halimbawa 7 hours ka pa lang, nakadalawang duty ka, 4 hours and then 3 hours. So, 7 hours ka pa lang, no? 7 hours. So, pwede ka pang mag 2 hours, mag 6 to 8. Kasi hanggang alas 8 po tayo. So, panggabi ka na, no? 6 to 8. Mostly naman sa 6 to 8 ay may partner ka. Ayan lang kagandahan. Tapos, magkakaroon ka pa ng tip. Tsa! Yung mga ganun talaga. Hindi totoo po yan. Ayan. Totoo po na magkakaroon ka talaga ng tip. Especially pag panggabi. Madalas po nagkakatip. Ayan. Ako sa ngayon, araw na to, 7 hours lang ako. 9 to 4 yung duty ko. So, hindi na ako napasukan. Siguro naawa yung opisina sa akin. Charot. Naawa talaga yan. Shout out po kay Sir Ram. Salamat po. Nanonood yan ng vlog ko. Sir Ram. Ciao.
Oh, ayan. So, next tayo. Hi po. Anong agency nyo sa Pinas? Keep safe. Ayan, sabi ni Tisa Luna. Ayan, Donairi. Donairi. Sinabi ko na kung anong agency ko, no? Sabi ni Sherry, hi, mayroon po bang binabayaran sa placement fee? Ayan, mayroon po 30,000 po, guys, ang placement fee. Ayan. Sabi ni May Alcantara, ayan, tanong ni May Alcantara, hi po, anong agency nyo sa Pinas? Apply po sana ako pag uwi ko, nasa Kuwait po ako ngayon. Ay, wow! Huwag ka nang umuwi, day. Sis me, huwag ka nang umuwi. Mag-cross country ka na lang para mas madali. Kasi pag sa Pinas, wala kayo babayaran mo, 30K. So, pag nasa Kuwait ka, cross country ka dito, bayaran ka pa ng ano. Huwag ka nang mag-kwan. Ipay mo na lang ako. Mayroon akong number na binigay dito sa YouTube para mapiin mo ako, no? Magkano po placement pay? Ayan, sabi ni Janet Mira Flores. Ayan, sinabi ko na po yan. Ayan, marami na akong nabanggit. So, stop na muna tayo sa mga comment na yan. Sunod naman na araw kasi medyo masakit yung ulo ko dahil ang tagal-tagal ng driver ko kanina magsundo. Isang oras ako sa labas. Actually, hindi naman mainit pero nag-starving na talagang tiyan ko. Ang sakit ng tiyan ko. Gutom na ako. 9 to 4. Wala akong kain. Yung kliyente ko, hindi ako pinakain. Hindi ako binigyan ng break. Wala akong break kanina. Diretso yun, guys. It 7 hours. Talagang diretso trabaho ko. Kasi nandyan siya, nakabantay. Anyway, masilan si sir. Ganun. May tip naman ako, pero medyo masilan siya. Nahayaan ko nga. Bahala ko sa buhay mo. Hindi naman siya nag-complain, tuwang-tuwa pa. Kasi sobrang dumi ng bahay niya, so nalinis ko naman ng maayos. So anyway, nasagot ko na po ang mga tanong nyo at sana po makatulong ang aking sinabi. At mayroon pa po akong dagdag. Kapag isa po kayong cleaner dito sa Dubai, guys, marami kayong may ipon na mga gamit. Katulad ng sapatos, damit, at saka may mga tip din, ganon. O pwede ka rin mag-tip din yung client ng load, ganon. Basta marami mga bagong ano-ano. Ako nga, may pabango rin ako galing kay Madam. Ayan, shout out po, Madam Sandra. Maraming salamat po. Ang ganda ng pabango na binigay nyo. Ito, ang ganda. Sobrang bango po. Sobrang bango. Bagong-bago siya. Naka-carton pa to. Tapos lotion. Ganun. Shout out po, Madam Sandra. Salamat po. Ayan. Binigyan niya ako ng pabango at saka bag. Tapos, pag nag-duty ako doon sa kanya, lagi akong may tip. Ayan. Tapos, maraming salamat po doon. Kaya, sa isa kong client, sa Permont, si Sir Marco, yung asawa niya, nagbigay ng sapatos, tsaka sandals, mga bago pa, Nike, tsaka Adidas. Salamat po, maraming salamat po. Ayan. Tapos, may mga kliyente pa ako nagbigay ng dami. Thank you po, maraming salamat. God bless. Bye-bye!